Inutos ng Kote Suprema na palayay ng isang lalaking inaresto sa Kalinga noong 2014 dahil sa illegal na droga. Binasa lang daw kasi sa isang anonymous tip ang paghuli sa kanya. Nagbabalita si Marlene Alcaide. Pwede nga bang magsagawa ng warrantless search ang mga polis sa isang sasakyan base sa unverified tip ng anonymous informant? Ito ang tanong na dinisisyonan ng Korte Suprema sa kasong People of the Philippines versus Jerry Sapla. Taong 2014 nang hulihin at kasuhan ng paglabag sa Dangerous Drugs Act si Sapla. Makalipa sa git-anin na taon, 11-3 naging boto ng Korte Suprema para baliktarin ang desisyon ng Tabuk Regional Trial Court at Court of Appeals sa kaso ni Sapla. Nag-ugat ang paghuli kay Sapla sa tawag na Israel Concerned Citizen sa mga polis na isang lalaki ang magbabiyahe ng mariwana mula Kalinga, Patung Isabela noong January 10, 2014. May nag-text din umano kung ano ang suot ng lalaki at sinasakyan itong jeepney. Kaya agad nagtayo ng checkpoint ang mga otoridad kung saan hinarang ang jeep na lulan si Sapla. Ayon sa mga polis, inami naman daw ni Sapla na kanyang isang sakong nakita sa jeepney kung saan nadiskubre ang apte apat na-breaks ng mariwana. Pero ayon sa kampo ni Sapla, itinanggi kanya ang mariwana at wala siyang dalang bagahe ng sumakay ng jeepney. Kaya sa desisyon ng SC, nilinaw nilang hindi maaring magsagawa ng intrusive search ang mga polis nang walang search warrant. Maituturing pa rin daw na hearsay isang tip information at hindi ito sapat para magkaroon ng probable cause. At dahil ibinasi lang ng mga polis ang paghahalughog base sa isang tip, hindi pwedeng magamit ang nakuhang ebidensya laban sa inaakusahan. Dagdag pa ng Korte Suprema ang gera kontra droga na tumatapak sa karapatang pantao ay hindi maituturing na war on drugs kundi gera laban sa mga tao. Ikinatuwa naman ng mga abogado tulad ni Atty. Howard Calieja ang desisyon ng SC. We should always uh, be consistent with our business. We pursue whatever actions the government has. Umaasa naman ang National Union of People's Lawyers o NUPL na maging applicable din ito sa ibang kaso ng warrantless search. Napaka-signifikante nga at napaka-mahalaga at makasaysayan dahil pagkakataon na ito ay tumindig ang Korte Suprema at pinatikos yung pinatawag na war on drugs kung ito ay nakakasagata sa mga karapatan ng mamamayan. Para sa 1PH, Marlene Alcaide, News 5.